Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. This is Love's Island Adventures here. At ito mga kalabarkada, is another blessings na naman, dahil may blessings tayong dumating mula sa summer company ng China. So ito mga kalabarkada, dumating siya nung Sabado. At wala akong ka-idea kung ano man ang laman nito. Basta sinan na lang sa akin mga kalabarkada, bigla na lang dumating dito sa bahay nung Sabado. At ayun, hindi ko alam kung ano yung laman nito mga kalabarkada. So ito, i-unbox natin ito mga kalabarkada. So ito yung dumating na blessings na galing sa Huaiqing District, Busu City, Anhui, China. Ayun, so maraming salamat sa Summer Company. Thank you very much Summer Company for giving me this wonderful blessings. Ayun, so hindi natin alam kung ano yung laman nito mga kalabarkada. So ito, bubuksan na natin, huwag na natin patagalin, i-unbox na natin mga kalabarkada. So ready na ba kayo? Unbox na natin to. Ito mga kalabarkada, never pang nabubuksan to, kaya ito, unbox natin. Yan, unbox natin ito mga kalabarkada. Another blessing. Thank you so much talaga Summer Company for this wonderful blessings. Thank you so much. Hindi ko alam kung ano itong nasa loob nito, kaya i-unbox natin. So ito mga kalabarkada, ayan mga kalabarkada. Yan ha. Wow! Isa na namang diving flashlight mga kalabarkada. Ayan yung tatak nyo. Another diving flashlight na naman mga kalabarkada yung dumating. Yes! Yes! Thanks so much Summer Company for this wonderful blessings. Ito mga kalabarkada, unbox na natin. So ito yung pangalan ng mga kalabarkada. Yan, security diving flashlight. Yan. Thank you so much Summer Company. Thank you so much. So ito mga kalabarkada, titignan natin kung ano man yung nasa loob nito, kung gaano pa kakanda itong flashlight na to. Yes! Hindi ko alam mga kalabarkada, biglaan na lang talaga itong dumating. Kasi nag-message sa akin yung Summer Company, yung from China. Sabi nila, may ibibigay kami sa'yo. Sabi na, hindi ko, wala silang sinabi kung ano man yung ibibigay nila sa akin. Tapos bigla na lang dumating nung Sabado. Ayun, sabi ko, bilis naman, sabi ko. So ito mga kalabarkada, hindi ko ine-expect na diving flashlight yung ibibigay nila. So bubuksan natin. Ay mga kalabarkada, ayan siya. Let's do it. Up. Pero bago ko to ipapakita sa inyo mga kalabarkada, siguraduhin nyo muna nakapag-subscribe na kayo at na-click nyo ng notification bell para naman updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito at sa mga fishing adventure natin. So ito na mga kalabarkada. Yes, andito na. Wow, balot na balot. Wow, ito na mga kalabarkada. Yes, grabe, ito na yung flashlight mga kalabarkada. Wow, ang ganda oh. Bali, ito mga kalabarkada yung flashlight to. Yan. Ang tatak nga, security DF08. Ayan mga kalabarkada, yan yung tatak nga. At yan yung model niya mga kalabarkada. At ang kulay niya ay ito, kulay black siya. At ang lead niya mga kalabarkada, titignan natin dito sa manual. User manual niya.
Bali, ang lumen ng mga kalabarkada ay 25,000 lumen. So yun. Tapos ang beam distance na o yung layo ng distansya na kaya nang abutin ay 320 meters. At ang drop distance na ay o yung parang pinakamalalim na kaya nang pwede mong isisid ay 1.5 meters. At waterproof siya mga kalabarkada. Mayroon siyang IPX-8 underwater 200 meters. Ayun. Tapos ang dimension na mga kalabarkada is 46 yung head diameter nya. 34 diameters naman yung tube nya. At ito 210 yung haba nya. Ayan, 210 millimeters yung haba nitong flashlight na to. At ito ay may bigat na 285 including battery. Ayun, napakagaan mga kalabarkada, oh, napaka-handle niya. Tapos underwater weight niya ay 260 grams including battery. Ayun, grabe, sobrang gaan mga kalabarkada. Tingnan nyo ito mga kalabarkada, oh. Ayan yung lid niya, oh. Iisa lang ang lid niya pero sure na sure malakas to. Mamaya mga kalabarkada susubukan natin. Ayun mga kalabarkada, bali susubukan na natin tong flashlight natin to sa labas. Bali ang flashlight pala na to ay may 2,500 lumen at meron siyang 1,000 at meron siyang 200 meters na distance. Tapos yung maximum time ng kanyang battery ay umaabot ng 8 hours. So ang flashlight na to mga kalabarkada ay wala po siyang switch. So at nung binuksan natin itong flashlight na to ay hindi po kasama yung battery. Wala po siyang kasamang battery at wala din siyang kasamang charger. So tamang-tama naman mga kalabarkada, meron yung battery ko dyan na extra. So yun ang nilagay ko dito. So tara mga kalabarkada, titignan natin kung gaano ba kalakas itong 2,500 lumen na security DF08. So tara, subukan natin mga kalabarkada. Ayun mga kalabarkada, nandito na tayo sa labas. Susubukan na natin itong flashlight na binigay ng Summer Company ng China. Ayan. Ayun! Boom! Ang lakas mga kalabarkada. The power of 2,500 lumen DF08 security diving flashlight. Lakas. Grabe, sobrang liwanag mga kalabarkada. Sobrang lakas. Ayun, yun yung lakas ng 2,500 lumen. Wow! Ayun sa mga kalabarkada. Wow, ang lakas, oh. Napakalayo ng abot niya. Ayun, oh. Grabe. Pati yung poste, kitang-kita, oh. Oh, maraming salamat pala sa Summer Company. Ayun.
Ayun, sobrang nagpapasalamat po ako sa binigay nyong diving flashlight sa akin. Ayun, so nagustuhan ko sobra kasi sobrang lakas ng flashlight na to. At abangan nyo mga kalabarkada yung itetest natin to, re-review natin to sa pag nag-dive tayo. So yun mga kalabarkada. Yun mga kalabarkada, kitang kita, sobrang liwanag. Ano, sobrang liwanag ng ilaw. Grabe. Yan yung flashlight natin. So, again, thank you so much Summer Company for giving me this wonderful blessings. Security DF08 diving flashlight. Thank you so much. I really love it. Grabe, sobrang lakas. Nakita nyo naman kung gaano kalakas ng flashlight na to. At sa inyong mga nakakapanood nito, sa mga viewers natin, sa mga kapwa natin na mga divers o espero, ayun mga master, sobrang ganda nitong flashlight na to, sobrang lakas, grabe. Nagulat ako sa sobrang lakas ng flashlight na to. So dito ko natatapos itong video kong to. So salamat talaga Summer Company sa napakagandang flashlight na to. So ingat po tayong lahat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. May bagong flashlight ako. Thank you so much. Bye-bye.